po. Nandito po ako ngayon sa clinic kasi merong ubo at sipon si Angelo. Mahirap kasi wala akong tulog. Hi, mga friends. Oo, walang tulog. Wala akong tulog. Si Angelo kasi sinisipon at ubo. So, in 2 years po, ngayon lang siya nagka-ubo. So, hindi po ako nakatulog. Wala nga akong supply eh. Nandito po ako sa clinic. Papatingin ko po siya. Appointment namin ay 2:30. 2 p.m. pa lang dito. May supo po siya. Kasi winter season dito eh. Maraming inuubo. So, nahahawa siya. So, yung si mama nag-aalaga, hindi siya nagkakasakit ng ganito. Although, mainit sa Pilipinas. So, wala pa po akong tulog. So, balitaan ko po kayo mamaya kung ano yung findings. Inuubo po siya. So, sinisipon doon. May sore throat yata siya eh. See, ayan po siya. Naglalaro pa rin siya. Sige lang siya ng laro. Ayan. Say hello. Hi. Ayan po. 2:30. Ano pa lang time ngayon dito? Time is 2 p.m. pa lang. So, 2:30 yung Is this your toy? Look. No. Shh. Ayan po siya. Maginaw kasi ngayon dito. Lahat may flu. So, magtuto pa lang siya on February. So, winter season po kasi dito. Kalat yung flu at yung virus dito. So, mamaya po, ilagay ko yung mga ways po para maiwasan yung mga flu, sipon-sipon na yan at ubo. Kasi pag may work ako, nandun siya sa tatay niya. Hindi ko po siya inaalagaan. Calm down. Shh. Shh. Pigel. No. You want this book? See this book? A book? A book? This? Is your book? Is this your book? Look. A book? Ayan, inuubo po siya. Hindi pa nga ako kumakain. Minom lang ako ng tea. Siya pinakain ko. Kasi inaantok pa ako. Inaantok pa talaga ako. Hi! Gabi po dito. Kadarating lang po namin sa clinic kasama ng anak ko. Meron po siyang virus kasi winter season dito. Nagtaka ako bakit ganun. Kasi pag nasa akin siya, hindi siya nagkakaroon ng ganyang sakit. So, ngayon, hindi na naman ako makakatulog. So, may virus siya, sore throat, running nose, coughing siya. So, flu talaga. Nakalimutan ko lang yung drops for flu kasi pwede na siya eh. Ewan ko ba nakalimutan ko kasi wala talaga ako sa tulog. So, ngayon, 4 p.m. na po dito. Nakatulog na po siya. Kadarating lang namin from clinic.
Andun siya sa taas kasi nag-vomit din siya, sumuka siya sa higaan namin kagabi. So, nilinis ko po yun. So, meron kasi ditong 2 kwarto sa baba, at saka meron din doon for emergency sa taas. So, inisip ko, doon na lang kami matulog. So, yung sofa, ginawa kong kama. Pwede kasi yung gawing kama, multi-purpose yun eh. Hindi pa rin ako kumakain kasi di nga ako makakain pag ganito. Marami akong iniisip. Kasi may sakit siya. So, sa Thursday, papasok ako ng trabaho. Mahina pa kasi yung katawan niya sa mga gantong lamig. Hindi pa siya sanay. Although, dito ko siya pinanganak. Sa tropical country talaga siya. Yung nag 1 year old. So, dito rin siya ulit mag 2 years old. Kinuha ko na lang. So, hindi po talaga siya sanay dito. Masyado pa po siyang bata para saluhin yung sobrang ginaw. So, kung hindi lang kailangan, hindi ako lumalabas ng house. Kasi, nakukuha rin yan eh. So, pag winter talaga, hindi ako palalabas. May flu jab po ako. Kasi yung anak ko, wala pang flu jab. Yung anak kong babae, mayroon na yun kasi 6 years old po siya eh. So, hindi na naman ako nito makakakain sa makakatulog. Sabi yung doctor sa clinic, meron siyang virus. So, keep on drinking na lang palagi. Give fluids. Patay. Yung diaper puno na naman. Ubos talaga yung diaper na yan. So, okay lang at hanggang sa maging okay siya. So, keep on tuning po sa YouTube channel ko. Sa lahat po ng nag-subscribe. Thank you po. Opo. Madami pong nag-subscribe this month po sa akin. This 3 days ago po, kasi ngayon pa lang ako nagsisimula eh. Madami pong nag-subscribe sa channel ko. Next time po ipapakita ko po kung paano po yung pag-take care sa ngipin, pag-iingat sa ating mga ngipin. Yung ngipin ko po sa gitna, ayan. Ganyan po talaga siya. Malapit na siyang, hindi siya pantay-pantay, pero natural yan. Nanganak na kasi ako, medyo humina yung ngipin ko. Paano yung pag-take care sa ngipin? Mahal din kasi dito mag-maintain ng ngipin eh, magpa-dental. Hindi siya libre yung treatment dito. Nagbabayad. So, ayoko magpapustiso. So, dahil marami po yung nagre-request about taking care of our oily skin, magagagawa po ulit ako ng video para doon. By request, lalo na yung mga skin oily. In general, oily po, chinita skin, or Asian skin, English skin, Indian skin, whatever the nationality, you can watch my YouTube channel po. Yes, yeah. Opo, you can watch my YouTube channel. Meron po ako dun. Iko-continuous ko po yung video about how to protect the oily skin. Yes, salamat po sa mga nag-watch. Kasi kulang po yun eh. So, maggagawa po ulit ako ng video. Kasi marami po talaga nanonood yung mga Chinese, yun. Marami po nanonood ng YouTube channel ko na Chinese. So, karamihan din sa Chinese ay mga oily skin. Pero madami silang nilalagay sa face. Sorry, hindi naman po sa may masama akong meaning doon. Pero hindi naman po ako Chinese. Filipino talaga ako. So, mukha lang Chinese. Opo. Mukha lang po akong Chinese. Pero Filipino po ako. So, thank you po. Nasa hagdanan ako kasi napagod po ako maglakad. Ayan. Hindi po ako nakabota. Naka-flat na lang ako ang shoes. Thank you po. Bye! Keep on tuning. Hi! Gumagawa po ako ngayon ng honey lemon.
para po sa flu ng anak ko. Kasi inuubo po siya at saka yan, sinisipon din, sore throat. So, gumagawa po ako ng lemon with honey. Yan. Ito po, binilo ko siya. Honey po siya. So, yan lang po. Lagay natin siya. So, gumagawa po ako ng inumin ng anak ko. Yan. So, mamaya gawa po ako ng drinks niya. Hot water po ang gamitin ko. Yes. Yan. Halo lang. Yan po yung juice. Lemon juice with honey ng anak ko. Bigay ko po to sa kanya mamaya. Matamis na po siya. Mainit-init. Ayaw niya ng mainit kasi hot daw, hot. Nagsasalita na po ang baby ko. Nice. And so, para pagising niya, meron na siyang lemon juice. So, ilalagay ko siya sa dudu niya. Para pagising niya, meron siyang madududu. Oops. Sorry. See you later. Hi! Ito po, ipapakita ko yung lemon juice. Yan. Ito po yung lemon drinks ng anak ko. Lemon po siya. Yes. At saka, honey po. So, wala pong sugar. Honey lang talagang ginamit ko. So, ilalagay ko po siya sa bottle niya para mamaya pagising niya may inumin siya. Bye!